Teka, ay halaki ganahin ko sa ilang airplane. Char. Sa dama ni airplane. Helicopter on. Uy, nga naman na yung airplane diri. Char. Ganahin kay ko. Alala. Very nice. Ano ang iyong masasabi? Amazing. Uy, ka-perfect ba? Matug daw siya mahulog sa phone. Guys, welcome to Panguil Bridge. Oh, hala, sige. Kaya mo na siya og tourist spot. Pak. Naroon siya Divine Mercy diri sa unahan. Amazing. This is actually the longest bridge of Mindanao, Philippines. Diba? Amazing kaayo. So thank you so much, President Duterte. This is actually a product of a build program. Charas. O diba?